Hello mga kalalabs! Ayan. Midnight vlog. Midnight vlog. Ayan, ano tawag dyan, be? Para hindi magkamali. Ano tawag dyan? Ay! Nabagsak! Ito ang aming tent, bahay-bahayan. Tignan mo. Yan, dyan kami matutulog ngayong gabi. Diba? Ang laki pala. No? Tignan natin. Wow, ang laki na ng apoy. Yan ang trip namin. Ano tawag dyan, Ben? Bonfire ka dyan. So, dyan kami matutulog. Makikishare daw si MJ. Ayan na. Wala na. Aming tent. Dito po kayo matutulog. This is my mom's vlog. This is my mom's vlog. Look at her vlog. Wait. Ano ba yan, MJ? Tada! Ang silaw naman. I-end mo na yung vlog ko. I-end mo na. Paano end? End! Babay na daw po, sabi ng mother ko. Ma. Ayun po mga kalalabs. Thanks for watching. Nasaan ako? Hindi makita. Ayun no. Thanks for watching. Thanks for watching my mom's video. Mag-like kayo guys and subscribe because if not, I will be angry. bye guys. Bye guys. Bye guys. Hello mga kalalabs. Thanks for watching. Wait.